Huwag lang yung iyak, baby. Darating na ang papa mo. May dala na yung gatas. Wala nga, nagugas pa si mama ng plato eh. Oh, Ang kukinan lang ay, andyan yung tatay mo walang kwenta. angin ko, binibalikin ko. Hubog na pod ka? Giuna pa yun mo nang maglaklak ka kaysa sa gatas sa iyong anak. Hilom ha, ayaw ko yaw-yaw-ya. Pagod ako. Asa ka gikapoy? Ha? Sa pag-inom? Ha, Cardo? Diinan ta kag undang na liya ha. Dili kang undang? Ha? Di kang undang? Hayop ka! Cardo! Hayop ka, Cardo! Visit ka! A few moments later. Okay na lusing, magbago na lagi ko lusing, dili na lagi ko magubog-ubog lusing. Tama na, tama. Dili ko ni mo kaya, Cardo! Cardo ka lang! Lusing ako! Pwede kitang palitan! Higil mo ko eh.